ng ating mga madam. Tara, puntahan natin sila. And later, kakain tayo. Hello, Luxers! Welcome back to my channel. And hi, B! Hi! Busy na siya, kumakain na siya. Andito tayo ngayon sa Sofitel, Manila. Spiral Buffet, tama? Yes. And we are here in a private room. Alam nyo na, of course, care of Mayora. So si Mayora ang nagdala sa amin dito sa private room na ito. And kasalukuyan silang nasa labas kumukuha ng pagkain. But itutour ko muna sa'yo. Yes, itutour ko muna sila. Yes, sabi ko nga itutour ko muna kayo guys. So check natin muna yung labas. So yan yung buffet area. Here. And andito tayo sa dulo, which is may mga rooms dito. So, voyeurs. Tama ba? Voyeurs? Voyeurs. Voyeurs? Ano kuya? Voyeurs po. Voyeurs. Ayan. Sabi ni kuya. Thank you kuya. So, iba-ibang rooms meron dito. And dito tayo sa voyeurs. Then, hello P! So, here. O, diba? Ang ganda. Mukha lang tayong nasa hotel. Meron kayong lampshade dito. And the chairs. So, meron parang lounge. Mini lounge. Ayan yung bag ni Mayora. And of course, complete gear tayo. Meron tayong face shield, face mask kapag kukuha tayo ng food sa buffet area. And dito, meron tayong separate. May mga baso na dito, tubig, and yung mga extra spoon and fork, plates. Ano to? Cabinet? Anong meron dito? Tada! Ay! Ano to? Ay! Naku! Baka gamit ng ano yan. Gamit ng hotel. May mga magazine ako nakita. Oo nga. Hi, Madam She! Hi! Kumusta naman ang sumisexing Madam She? And ang Mayora, oh. Puma Pearls. Puma Pearls ng silangan. Something talaga sa kanya na naiba. Nagutom. So, ano kaya yung something na naiba? Ang ganda ng place, guys. Meron pa tayo dito. Ano kinuha mong pagkain? Of course, Bombay. Dahil maraming kliyenteng Bombay. Yan! Maganda! Yeah, dahil may kliyente akong Bombay, may kliyente akong Chinese, may kliyente akong mga Japanese. So, pinagsama-sama ko. At syempre, ang Pinoy. Paan ng manok. Ito lang kinakain ko dyan, yung paa. yan. Ano kinuha mo? Lechon. May lechon si Alex. Ito, masarap, guys. Kinuha ko lahat ng pinakoteka. Umiikot ni Mayora. Umiikot. Makikita ni Ana sa papakita ni Ana sa vlog kung gaano kahaba yung order ko. Ganyan Sabi po ko, sila kumain, sabi ko, look. excuse me, for 5. Sayo ko na tumayo. Ang layo. Kayo na nga eh. My dear, sabi ko, dear, for 5. Lahat ng order ko, for 5. Tonkatsu ramen. Okay, tongkatsu. Sabi ni Kuya, sir, pati may uni mo for 5. Pangkito. Talagang for 5. Grabe, ano. Well, anyway, yan. Dinamihan na nila yung kuha. Ako din, may pinapaluto pa ako doon. Kukunin ko pa lang. It's because meron kasing sinusunod na protocol dito sa Spiral. Hindi ka pwedeng sumalubong. So, merong parang one way. Naka one way tayo. So, Pagka papunta doon, turn ako. bago kayo makarating sa table nyo, gutom na ulit kayo. So, tara kunin na natin yung pinaluto ko. May pinaluto tayo doon na mga pinaluto ko seafood. Yan, tara, let's go. Samahan nyo ako, guys. Meron tayo naka-standby na taga-assist. Service attendant, o diba? Watermelon. Yes. Dalawang watermelon. Oh. Let's go. So, itutour ko kayo guys. Paglabas natin, makikita natin no entry. So, dito lang tayo sa area na to papasok. So, as in, iikutin natin yung buong buffet area. Ang habang lakarin nito, Luxers. Pero, maganda naman yung makikita natin. So, ayan, kita natin yung labas dito. O, diba? Ang haba ng nilalakad natin, guys. As in, mahaba. Hi! Babait na mga staff dito. Bating-bate. Dito tayo nang galing from upstairs sa entrance nila going down. And then, dito yung reception area. So, dito na nagsisimula ang ating journey ng pagkain. Dito ako kumuha kanina ng food. Ito, nag-order ako sa kanila dito kanina. And doon natin kukunin sa may French area. Pero, pakita ko muna sa inyo guys, yung ibang pwede nyo makita na kainin dito.
So, here is the French cuisine. Dito natin kukunin yung pinaluto natin. Excuse me. Ayan. Okay, grilled pusit. Oh, diba? And meron pa po yung baked mussels. Baked mussels over there. Ay, doon. Okay. So, andito yung baked mussels daw. Kuya, baked mussels po, andyan na. How's your food, guys? Good. Ay, teka lang, may parating. Oh my God. Hi! Dear. Sa labas kanina, dami kong bitbit. Ang dami mong dala, dear. Siyempre, good for me. Good for... alam ko na sinasabi mo pag umu-order ka. Good for 5. Parang guest. Dear, nakakaloka. Ay, Hindi, sarap. na-miss ko yung Sofitel. Ang tagal na ilang buwan, no? Sales na last buffet natin, di ba? Butter, may butter. Ngayon lang ulit. natin, birthday ba ni Ito, hindi ka na magtapan. Birthday ni Sherry. Niya sa siya. Camila. Ivia, alam nyo ba na si Madam She ang nag-repair, ang tawag doon, nag-renovate. Nag-renovate nitong spiral. Way back 2000. Pero kami nag-renovate na rin na iba. Diba? But still, you became part of this beautiful place. Diba? Oh, I'm so proud. I'm so... Eh, syempre, because we are here in a very, very social place. And I feel so I'm very important person here. Kasi naka-private room ka. Kasi naka-private room tayo. Kumain muna tayo. Hindi pa naman nag-breakfast si Anne. Yes. Gusto ko yung nakatayo talaga yung ano. Hindi ako nag-breakfast kasi sinave ko talaga. Sinave ko talaga tong araw na to. Bakit? Tuloy-tuloy yung vlog mo. Yes. Nakakuha ka ng pwesto dyan, ha? Ang ganda pa ng Kawit pwesto ni niya. Madam She, si Jinky Pacquiao. By Ariana Monma. Meron ka 500 square. Ano commenter? Day, pwedeng-pwede na, Day. Yung parating mong ganyan sa akin. Mayroon na naka-reserve na. Kaibigan mo ako. Ako ang unahin mo. Sorry, kasi na ako pa-reserve. Walang kaibigan, negosyo lang. Grabe to. Diba, Luxer? Ayaw pa niya Oo! patawanan. Nag-aaway kami niya. Sabi ko sa kanya, Hoy, Day! Anong balitan natin sa isang kain natin? Ayaw kong bigay sa akin 1,000. Parang yung Evelyn. Bakit may ito pa yan? Oh, Luxers, alam nyo na, di ba? Basta negosyo, walang talo-talo. Walang kaibigan. Ano namin, 42, 43. Sabi ko, sige na sis, 43 na lang. Parang sobrang... Madre, 42, 43. Yun lang yung paghahatian namin. Ayaw pang ibigay. Ako naman ganito, bibili ako sa kanya. Magkano to? Sabi niya sa akin. Oh, 27 yan. Sige, 25 na lang sa kasi alam niya, hindi ako tumatawad. Siya nagdi-discount sa akin. Oh, 14 days. Uy, ang tagal na natin dito. Tingnan nyo, sinusundo na tayo. Hindi yun ang usapan natin hanggang ano oras. Napasobra yung chikahan namin, guys. Magsasarado na yung buffet, yung buffet area. Kasi may time. Hanggang anong oras lang yung buffet? Hanggang 3 o'clock. So, we have 20 minutes to stay. Gusto ng mga dinala, oh. Ano, wala akong Uy, na-in-order ko to para sa inyo. Ito na yung dinala ko, ha? Madre, ako tumulong na ako Ito sa na yung iba. dinala ko. Huwag mo ilagay sa akin to, sa'yo yan, Paul. Oh, yung mga dessert na kinuha nyo, ako kumain. Tingnan mo to, tingnan mo galing, nilapit sa akin to. Alam ko, kinuha ko. Madaming nagugutom. Ubusin nyo yan. Ano, di ba sabi mo, gusto mo na Sis! Japanese, gusto mo sa Sis! May paper bag ako, sis! Oy, ang Sharon. Oy, sis, VIP naman tayo, di ba? Wala naman kami. Alam mo, Shit, magsha-Sharon na naman sila. Ay, ako seryoso, pero tumayo talaga. Kukunin nila yung paper bag niya. Vitamin C. Oh. Bampidol. Hindi kasi, di ba, alam niyo na, Ano mo, no fit? no fit. No fit. Yung totoo. No fit. P, parang may nabago sa'yo. Ano yun, dear? Woke up like this. Oh, Oo, natural. parang ang ganda. Ang ganda ng... Iba yung aura. Iba yung aura, oh. Sabi nga ni Raisa May, maliit na bagay. Pinoproblema yung take-out. Ang dami ko nalagyan sa tissue niya. O, sa mababalot. Sa tissue natin. Ay, naka-unzip.
Sige, okay. Sige, okay. Iwan ka sa shop sa Chanel. Paper bag mo yan. Lalagay ko sa Chanel ang mga take-out. Sa akin dito ko ilalagay. Hindi ka Ay, siya. yaman ang pigutan. Nalugi tayo, maliit yung bag natin. Hindi ka siya sa bag kong dala eh. Ay, kasalanan mo yan. Yung dinala mo. Ito maliit yung dala. Tanggalan mo na laman. Magkano ang bill ni Mayora? Masinsinang usapan po? Masinsina? Kasi tahimik ang usapan. Pag si Mayora nagbabayad ng bilangin, tahimik. Laging tapos na. Okay na. Di ba may bago sa kanya? Ayaw rin niyang aminin. Nagplancha lang ng hair yan. Diba? O, kita mo, Oo. kilala ko ni Ana. Dumudukot sa Pag Chanel ang bag niya, Chanel din ang Chanel na wallet. Ng wedding. Ano ba naman yan? Oops, inabot ang card. Savings. Gano'n ang kaluma to, Ana? Ang tagal-tagal na nito. Ganyan talaga siya. Pag bago yung, kung ano yung bag niya, yun din yung wallet niya. Correct. Masipag Pag magpalit. nag-iiba ng kulay. Eto, binabenta ko to kay Ana. Nung nakita ko 21 series, inawitan ko na lang yung may-ari. Nagulat ako, siya na yung may gamit. Ano ba yan? Pwede kumain pa tayo, nakakahiya. Kasi nyo yan, ang dami nyo. Iyo yan, yan hindi kasali. Oy, kanino to mga pusit na to? Ay, mag-tiktok tayo dali. Rit na. Ay, yung makinuha mo, babagyan sa'yo. Hindi ba ka lumipad yan? Ikaw kumuha niyan, di ba? Yan sa'yo. 1, 2, 3, Ana. Pabutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Sino yung mayayaman ang bumag? Gusto naman, ganyan lang naman yan. Ayun na, Ayan na, bilisan mo, Pi! Ayan! Gusto naman! Bibisan kasi pag-ibig mo. Ay, isa pa kayo, Andre. Actually, ayun ang purpose kung bakit tayo nasa VIP room. Para makapag-harvard. Kasi ang ingay po namin. At isa pa, hindi tayo makakapag-sharon sa labas. So dito, tago. Ayan naman, yan naman, Tinabi na. Hindi naman natin trabaho yan. Ayan ang tiyatawag na lambing laang. Lambing lang yan. Oh, lambing lang yan. Lambing lang. Lang yan. Oh. Okay, let's go. Tayo na may kayang bumili, pero kailangan minsan ng lambing laang. Hindi sa kaya bumili. Uyuwi ko na yan. Ulit mo nga! Wala lang Ben. Uyuwi ko yan. Bakit? Tropa ko ba yung taga sa Pitin? Hindi. Alala dyan eh. Kay Mayora, tingnan. Ano? Kumusta ka na dyan? Kaya, ay, tayo. Paano magpapano? Ano tinitingnan mo dyan? Oh. Gusto yung mga hako. Paborito ng mga pamilya ko. Para hindi siya matumihan. Ready? Ay, ako nakapagod. Buti na lang. Medyo kasya sa bag mo, sis. Yes. May ganito pa na po. Ano? Sorry ah. Sorry sa words ko. Panglagay ng mask yan. Meron silang face mask holder dito. Hindi, mali ka. Hindi May ko ng purpose face niya. mask holder dito. Ito yan. Pambalot. Oh my God, Pete. Bilisan mo, may tao. Nakakahiya ako. Ako pa na ano dyan. Wala na tao. Hirap kasi malagkit. Lalagyan pa. Oops. Dali. Samahan mo na nga. Nananana. Uuwi pa yung araw. Kulang itong mga to. Pete, bilisan mo. Padating na yung ano. Kita mo, pero talaga, alam mo ang bait ng Sofitel kasi nagbibigay sila ng take-out doggy bag. Pero napansin ko lang, medyo maliit yung doggy bag nila eh. Parang, siguro buto lang yung nilalagay. Pero ako kasi, you know when I go to places like this, talagang makukuha ko ng mga... Ay, gusto ba? Siya na nagbabalot na rin siya. Ayoko kasi Maraming stuff yan sa ano. Ayan o. Yun. Ito tempura. tempura. Nasa liko. Ito, Toyota, oh. Ay, yung tempura. Yung manager nasa labas na. Dito na lang yan para hindi mahirap. Gusto, alam mo, punong-puno ang paper bag ko. Nakakahiyak ang labas to. Pag ito,
Pag ito na-upload sa vlog at may tumawag sa akin, imbitahan ako dito, parang kinakabahan na ako. Bakit inimbita ka? Bumalik tayo with a bigger bag. Ano naman tanong ko? Ano ba ba? Fission. Yeah, kasi this Mayora, sagot mo to ah. Sagot mo to. this is the one who... Yes, parang fish and chips. Fish and chips. Putong, sayang naman. Because they will dispose it to trash Oo. bag. So we Oo. dispose it to the stomach of Oo, totoo naman yun. Pwede ba yung, Madre, pwede ba yung pusit dito? Lalo wet. Tutulo. Ano siya? You know, Tutulo. Magtutulo. Alex, lagay mo rin sa gitna pa. Hindi yung duck. where's the Oo, duck? ganda. Where's the duck? Kay Madre na yung pusit ko naman. Napakadali ko naman kausap. Oo, ingat pa. Bakit ba gusto niyo parang nahuhuli? Sa akin yung pinto. Masarado ko. Ako ko parang wait lang, kasi meron tayo pag-uusapang importante. Limiting lang kami sa Ang galing. O yan na, bilisan mo. So ito na nga yun. Magalit tayo sa hakaw. Asa kayo ba nalagyan ng mask? O, ilabas yung mga lagayan nyo. Oo, may nilagyan ko ng mask, hindi pwede. Man, Tintanan mo yan. Meron na laman, nalagyan niya. Hakaw? Hindi, nilagyan niya naman. Madre, Grabe, ayaw pa nilang tumigil. Ang dami nyo ng take out, ha? Bilisan mo, diyan ba? teka lang, mabudurog ang macarons. Para to sa aking mga tauhan, sa aking mga staff. Siyempre, mahal na mahal ko sila. Para sa inyo to. Diba? talaga yun. Ah. Oo, yung nagsasabi na si... May nag-comment kasi yan na hindi daw kami, na parang hindi namin pinapakain yung driver. Alam lang nila, pati take out sa Alam kanila nila, lang. yung ginagawa namin kay Ian na to para sa mga health na. Correct. Ayun. Kasi the last vlog namin with dun sa Tagaytay, may nag-comment na sabi, kawawa naman daw si tatay, which is si Mang Rolly, dahil isa lang daw yung ulam niya. Hindi namin alam. Bakit mo nabilang? Naiisa. Paano mo nabilang ulam? May for sharing yun. Oo. Kung alam nila kung gaano sila kabait sa mga helper nila. So, don't judge. Okay? Don't judge us. Yan. We always love our Yes. staff, helpers, drivers. Correct. Guys, thank you so much for watching. Until next time, I hope you enjoy this Sofitel vlog with the Matams. Bye! Bye-bye! Muna lalabas. Titingnan ko kung may tao. Ano, parang ginagawa tayo. Oo, meron talaga kayong ginawa. Wait lang. Oh, dahan-dahan ng labas. Go. Hi! Thank you, dear. Go, labas. Thank you. Tan-tan-tan-tan-tan-tan-tan. Tan-tan-tan-tan-tan-tan. Wala yung lalakad.